No? Baby nga. Siya, punta ka dun, no? It's not. Mama, stop doing this. Maghanap na lang tayo ng less popular na food. Doon marami doon sa gitna. Ha? Bakit daming tao? Ayaw mo na makasigil. Christmas light na.
kakilala dun. Ikaw wala ka namang kakilala dun. Makiki-ride on na tayo sa kakilala ni Abby. Tsaka. Si Pa? 16. Ano 16? Yung